Napapalog, ma'am. Up. Okay ka na? Saan ito? Sugod ng klase, wala ko mga atlo, gahapon pa. Sugod na. Asa estila? Sugod ng isa na asa SD, sa usama ka lang gaba na asa istak. Di pa matay na maron, ma. Ako, kuan, kana. Ano, ganun pa man. Kanang material ako ba nga, ngay murag, nakinikom niya murag, no? Marubog na yung likod. Oo, kana na yung murag gusto, murag gusto, ay. Unay mong paminaw. Unsa pa? Ikaw, wala na. Bugnaw lang yung paminaw sa kalawasan. Ano, ba? Ako rin ini tubig ang binigo. Ubrahan ako thyroid. Kumana. Ito naman. Ako, ito mga sakot. Ikat balay. Durang lami. Lama nga. Mga pagkakako ko. Ano ba mga pre? Ako na nagagad sa tulong. Yan. Nagkamisama. Hindi ko magsamal. Ayun ka na. Sabi samal ay. Ano ka? Sa dus. Sa dos. Overnight dito. Ay, ulit tayo. May klarong biyahe. Ah, dali lang kayo. Taas pang oras sa pila. Ayun. Sa keg barge. Asan mo Kaysa sa likod Soroy. ayun?
Hindi man mo sa kamar o sa kayo. Lagod Kaya yan. lang yung stop blend. Tanggalan dapit. Yung batiang. Hindi pang kadib. Hindi tayo. Hindi ba mo? Dito lang kasi. Alam mo, gusto nito na ayun. Dito mo. Nindot na dito, ma'am. Umuuli ka dayan, mamalugi ka sa biyahe, no? Taas ang time sa kwan. Kasi ang time sa kung ano niya. Pila. Naligo, mubura, Kasi nagapagluto ko lang. no? Kasi gagod. Dapat ma-relax dito, matu... Ako. Oh, maligo, pag gabi, yan na, no? Abot may kalas 11, nanguli ka launa, doon ka mag-ulas. Kaya nga mo pila sa sakyanan, kaya 5. Round trip. Tigas ng dagat. Abot na mo. Yung bati agad mo. Ito po, nagawa ko no? 5.8. Magsaysay. Mas ganito pagkagabi eh. Hindi mo gumat ng gabi eh. Ilinog mo gabi, maybe. Hindi dito. Mga kuwan ko nito. Masito kasi. Iti ka pen. Kung service mo kung ato. Ito nga ako, tinanong ko na ito na ako tugnaw ba? Hindi ka ba? Let's go guys. Isa lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Huwag mo na mo, ay? Ako ang malo. Huwag mo na mo, ay? Ito mo na. Pastel, balitan ka pastel. Kami ang mga isa, hindi klaro ka. Tingnan ka dito ka mo. Pastel, may ingunin mo good. Balitan ka Wala. Dino. Palitan kay kang kuya, no? Kabuo. Sige na, ako plato. Tingnan tagad di kong kaon. Balitan pa dito. Look, Ala, ina na mo dad. Ay! Tandingan, di kong kaon. Tawag din ni Kibiri. pulo lang kahongit, pulo lang kahongit. Ah! Kalain ng pamilya eh. Wala kita only ang uban. Ito, Gutom man tumulay kaon, be. Mo nang ganang kaon dayon. Kay gutom niya ako man wala. Kasi may gigos gani mo, wala kay kaon. Huwag silpon. Sinarago na be? Di ko sulod. Ano ba silpon na? What? Nagawa na ako, plato dito. Kidagdil. Pagalit ako mo. Kaon na Hindi ako break na. nasi na sa Lunes. Isingot na 22. Oh, hindi to, 60 naman taron. 22 naman ko sa Lunes. Ay gamita ko yung utok bang 6 days ba? Siya pa gunimang Udra, 1, 2, Hindi na rin eskwela ni mama, makamidal ta ha. Makamidal. Start lang. Science, Tagalog.
na gani, kung kabalo. Maminaw dito ka ni pizza, pero makamitan. Matay mo, hindi ko dito na. Pinaw pa. Yan, maghulat ra ka dito ha, kay pahawin ka ni mamang. Mas di ko pamangganit kumumotor. Kapila na kubunalan. Kung hindi na siya bumali no, mas ang ganda magkaroon.